Hello, hello, hello. Magandang umaga or magandang gabi sa inyong lahat. I've missed you so much. I've been busy for how many days? Naging busy lang tayo sa trabaho natin bilang may designation kasi po tayo. Pero sabi ko nga, tuloy pa rin ang laban, tuloy pa rin ang ligaya. And kailangan kong gampanan ang responsibilidad ko sa inyo bilang teacher ninyo sa the contemporary world because it is very important to know the different issues and to know the different ideas and concepts ngayon sa contemporary world. Pasensya na hindi masyadong bongga ang ating camera, pero okay lang naman yan kasi hindi naman ako mag-focus. Dapat focusan ninyo yung ganda ko or dapat doon tayo mag-focus sa PowerPoint presentation that I will be flashing to you. Just ko, for today, I have to say hello, everybody. I hope that you are in the good hands. I hope that you're in a good moment. You're enjoying your life. Ano, iwas stress tayo masyado. And I have to commend the efforts of your elected president, newly elected CSC president, si Nick Namoro. He is my friend actually na magkaroon ng academic freeze from September 27 to October 3. And sana gamitin natin yung oras na yon para to prepare, para maging mentally healthy tayo, emotionally ready. Kaya bonggang-bongga tayo dyan. And ginagawa natin tong pre-recorded na ito para naman mas marami kasi ang may gusto ng pre-recorded so that kung meron pa kayong ideas or concept na sa discussion na hindi nyo pa masyadong alam or hindi nyo pa masyadong nagigets, pwede nyo balik-balikan ang video na ito and you can play back it, preview para mas magets ninyo yung pinagsasabi ko na mga concepts and ideas. Hindi lang yun, para makapagsabay din, makasabay yung ating mga kaibigan na own tawag mo dyan, financially challenged, wala masyadong capabilities sa online and flexible learning. Kaya ginagawa natin ang pre-recorded video na ito. Pero para sa akin, okay naman siya because sabi ko nga, we must be flexible, we must be adaptive, and innovative tayo. Kaya itong pre-recorded video na ito ay para po sa inyo. Okay? So, tama na ang kumustahan dahil magsisimula na po tayo sa ating discussion for today. Our discussion for today is all about the global interstate system. Teka lang at medyo naglalag ang ating computer. Mhm. Global interstate system. You can refer to the activity to task 5 that I have provided to you. Ang global interstate system po kasi, kagaya ng globalization, this was established because of globalization actually. Globalization affects the government, the free trade, bilateral agreement, multilateral agreement. Um, the global interstate system, ibig sabihin, these are these are the organizations, these are the association, federations, incorporations na yung relasyon ng bawat bansa inaayos nila. Dapat Philippines, Hong Kong, Malaysia, dapat isa ang political goal, dapat isa ang economic goal. Yes, we are different. Magkakaiba po tayo ng paniniwala sa buhay, magkakaiba po tayo ng kultura, magkakaiba tayo ng places, geographically. Pero ang sinasabi dito sa global interstate system, dapat isa ang ating political goal, isa ang ating economic goal. Political goal in some means na dapat iisa ang ating paniniwala when it comes to governance. When it comes to governance, dapat corruption, iwasan ang corruption, sugpuin ang mga corrupt na tao, kagaya dito sa Philippines. Pero mas marami pa talaga mga corrupt na tao dito sa Philippines. In economic naman, free trade agreements, yung imports and exports natin, yan ang ginagawang mga free trade agreement natin. Later on, all about global interstate system, pag-aaralan natin kung ano ang mga aspeto, kung paano ang structure, and I will be giving you example of what is really global interstate system. Ano natin yung global interstate system. From the word itself,
Interstate. It is the relation of each state, inter-state, inter-college, intercollegiate, mga ganyan. Kapag sinabi mong interstate, inter-collegiate, it has something to do with their relationship with each other. Kapag sinabi naman nila ng global, it's the relationship of all the countries globally around the world. Kapag sinabi naman natin system, may sinusunod na sistema, step by step process. Ano yung proseso na yon? To attain a certain economic, political, environmental, social goals. Kaya baga, Um, ang Philippines ay may sinusunod na mga batas, alituntunin na batas, alituntunin na mga duties and responsibilities, na mga bagay-bagay na yan na dapat nating i-consider sa international market, international trade, international policies of the different organizations na kasapi ang Philippines. Isa na dyan ang United Nations. For today, I will be giving you a background of what is the United Nations policies, the structure, kung paano siya nag-ooperate, kung paano siya, bakit masyadong maraming pera ang United Nations. And I will be giving emphasis to United Nations. Why? Because United Nations is the mother of all institution, the mother of all associations na nagpasimuno ng tinatawag nating global interstate system. As of now, ang United Nations ang may pinakamaraming member states or members na kasapi sa sa isang global association, institution that govern international relations. Isa na po dyan ang United Nations. Before tackling the different um, organizations around the world that govern certain countries that have unilateral, bilateral, and multilateral agreements, magsimula muna tayo sa United Nations. Ang United Nations po ay na-establish noong kasagsagan ng World War II. Ang dating pangalan po ng United Nations is the League of Nations. It was established noong 1942. Pinasinayaan po ito o pinangunahan po ito ni Franklin Roosevelt. No, si Franklin Roosevelt sinasabi niya na, syempre magulo ang mundo. The economy is in shambles. The political governance is very problematic. Ang social culture natin ay masyadong magulo, hindi walang masyadong kaayusan because it's World War II. If you will remember, World War II is between the Allied and Axis powers. Yung Allied powers, yung ang mga kampi niya, uh, the United States of America, United Kingdom, the Russia, the Cuba, yan, sila ang Allied powers. Ang kalaban naman nila is uh, ano ba yon, si Japan, ang emperor, the last emperor of Japan, Hirohito. And ang nagpasimuno ng World War II, si Adolf Hitler. Kung kilala niyo po si Adolf Hitler, siya po yung German leader na very authoritarian. Kaya pa siya nagpasimuno ng World War II. Kasi sabi niya, among all races, among all human races, German people are in the top of the food chain. Kumbaga sila ang predator, kumbaga sila ang they are the inferior race. Kapag sinabi mong inferior, sila yung pinakamataas sa lahat ng pinakamataas. Kumbaga sila ang parang Diyos-Diyosan. Kumbaga nagsimula ang World War II because of racial discrimination. Kaya sinabi ni Adolf Hitler, kayong mga ano dyan, kayong dyan, ibang mga lahi dyan, kayong mga Russian people, American people, British people, secondary lang kayo sa German people. Kaya sinabi ni Adolf Hitler na etong mga since kami ang inferior, lahat ng kalupaan dapat dito sa buong mundo pagmamay-ari namin o dapat kami ang gobyerno, kami ang dapat masunod. And sabi naman ng Allied powers ng United States of America, hindi yun pwede. Kaya hanggang naggera-gera na, nagsimula po ang World War II noong 1939, natapos lang yan noong 1945. Oo.
Noong 1945 kasi natapos dito sa atin sa Philippines because pumunta dito yung mga Japanese people. Nung pumunta ang Japanese people dito sa Philippines, pagmamay-ari pa tayo ng Amerika, wala pa tayong independence noon. Kaya ang may occupation pa ang United States of America sa Philippines. Sabi ng mga mga Japanese, mga bayan ng mga sakang, dapat since ang Philippines nasa Asia, dapat sabi ni Hirohito, ang karamihan dapat na bansa sa Asia ay dapat makonquer natin, ay dapat makuha natin, pagmamay-ari natin yan. So pumunta ang mga Japanese people dito sa Philippines, nandun pa yung mga yung mga United States people, kaya sabi, naglaban sila. And just to give you a trivia, during the World War II, at the end of the World War II, and after 1945, Manila, Philippines is the second most destroyed city in the world, next to Warsaw, Poland. Kumbaga, sinasabi doon na um, ang Pilipinas ay isa sa pinakagrabeng nangyari na destruction ng World War II. Kaya dineclare siyang open city ni Manuel L. Quezon. Kaya ang open city, ibig sabihin, sumusuko na ang Manila para hindi na masyadong bombahin ng mga Japanese people, hindi na masyadong magkaroon ng gera sa Manila. Kaya dineclare ni Manuel L. Quezon na open city ang Philippines. Kaya ayun. Kaya ayan, naglaban-laban sila, United States of America and United Kingdom versus Germany, si Adolf Hitler, Japan, si Hirohito, and then sino pa ba yun? Italy, Benito Mussolini. Ayan yung mga authoritarian na yan. Naglaban-laban sila. Natapos lang ang hidwaan ng United States of America tapos Germany noong natalo na ang Germany, nagpakamatay na sa lason siguro, or siguro siya nagsaksak ng sarili, hindi ko masyadong na ano yon. Pero nung nagpakamatay na si Adolf Hitler, na na-stop na yung World War II noong 1942. Pero patuloy pati pa rin ang giyera natin dito sa Philippines noong 1945. Kaya 1939 to 1945, natapos lang ang hidwaan o yung gera doon sa Western countries between United States of America and Germany noong 1942. Sabi ni Franklin Roosevelt noon na para maiwasan na ang giyera, para maiwasan na ang hindi pagkakaunawaan ng mga countries, dapat magkaroon tayo ng isang asosasyon na mapapangalaga sa independence of each countries, sa kasarinlan, sa constitution, isirespeto ang mga socio-cultural aspects ng bawat bansa. Kaya noong 1942 nabuo ang League of Nations. Pero nung League of Nations na yon, hindi masyadong nag-prosper kasi on the verge of war pa kasi. Nasa gera pa kasi. Kaya sabi ni Franklin D. Roosevelt, okay, kahit hindi mag-prosper itong 1942 na League of Nations, gumawa naman siya ng paraan sa pamamagitan naman ng change na kasi ng administration ngayon, si Theodore Roosevelt na ang nagpasimuno naman ito ng United Nations noong 1945. Nung natapos lang ang World War II, saka lang nabuo ang United Nations. And ngayon, ang United Nations ay meron ng 193 states sa buong mundo. Kumbaga ang countries, ang bilang ng countries natin ngayon ay nasa 205 to 215 countries. Depende pa yan sa kung meron silang constitution or wala. O, ang founding members niyan, 51 member states. Kasama po, kumbaga, sa unang mga nagtatag na 51 na yan, kasama po dyan ang Philippines. Ang representative po natin na pinadala dyan para magkapag-establish ng United Nations at maging miyembro ang bansa natin sa United Nations ay si Carlos P. Romulo. Si Carlos P. Romulo na supposedly maging presidente pero natalo sa halalan. Excuse me po.
Okay, the UN headquarters is situated in Manhattan, New York City. Siyempre, this is the reason why United States of America became the world's superpower. Ang United States of America noon, pagmamay-ari iyan ng Great Britain, ng United Kingdom, ng mga British people. Kaya ang mga United States people, natuto lang yan mag-English doon sa British people. Ang mga American, hindi naman yan magaling mag-English or ang native language nila, hindi po English. Kasi ang native language nila, Indian American. Yung mga, alam niyo, mga ganun-ganun na mga headdress na yon, hindi pa natin maunawaan yan. Pero, nung na-colonize sila ng British people, saka lang sila natutong mag-English. Kaya, if you're going to search the net, ang promulgator o ang pasimuno ng English, kaya nga English, England. The name of the people in England is English. Sila ang nagpasimuno ng English. Inadapt lang siya ng American people. Kaya ayan. That's why United Nations is an intergovernmental organization that was established in 1945 to promote international cooperation. Ayan. Objectives of UN. Ano ang gustong mangyari ng United Nations? Maintaining international peace and security. Sinabi doon sa memorandum ng United Nations na dapat hindi na magkaroon ng World War III. Hindi na maulit ang World War II at hindi na sumunod ang World War III. Pero I doubt sa mga pangyayari natin ngayon, I doubt na ewan ko lang because hanggang ngayon may problema sa trade, may trade war ang United States of America at saka Chinese market, as well as kung mag-World War III kasi ganito ang mangyayari. Ang World War III, kung it's a war of, tawag mo doon, nuclear war ang World War III. Kaya kung magkakaroon ng World War III, sinasabi ng ibang paleontologists, scientists, and archaeologists na kapag nagkaroon ng World War III, it will be the end of the civilizations. Kasi nuclear power, nuclear plant, kapag sinabing nuclear plant, Diyos ko, kapag binomba tayo dyan, pangmalawakan ang ano niyan, ang effect. Kung alam niyo po yung nangyari sa ginawang nuclear bombing ng United States of America sa Japan, sa Hiroshima, tapos Nagasaki, many people died because of that. And magdarating tayo sa discussion ng nuclear power later on. Kasi kapag nagkaroon ng nuclear power, hindi lang po, may after effect po kasi yan. Magdidilim ang ating surroundings, ano siya, yung skies natin, magkakaroon ng mga nuclear remnants, mga doon na sa sky. Tapos kapag umulan, Diyos ko, alam niyo naman siguro ang effect ng radiation, si Marie Curie, yung nag-invent ng naggumamit ng tama ng radiation, namatay because of radiation. Diyos ko talaga. Promoting human rights, fostering social economic development, yan, mga free trade agreement, developing friendly international relations among world nations, providing humanitarian aid in cases of famine, natural disaster, and armed conflict. Yan, iniiwasan ang terorismo. Later on, I will be sharing to you kung bakit talaga magkakaroon tayo ng World War III. Ano? Later on. Solving international problems of any nature. Etong mga ano na yan, mga objectives na yan ng United Nations, nakapaloob yan doon sa structure nila. Okay, later on yung structure. Sige. Now, the principles of United Nations. Ang sabi din sa principles of United Nations, dapat daw lahat ng miyembro o dapat lahat ng bansa kapag miyembro ng United Nations, dapat have sovereign equality. Dapat may sariling constitution, dapat maging dependent na. Okay, next, all member states must obey the charter. Ganito po yan. Ang global interstate system
is the government or the law, sila ang nagbibigay ng batas para sundin ng bawat countries na naging miyembro na yan. Parang, halimbawa, BSEM1A, BSEM1B, o may sa you represent one country. May sarili kayong president, may sarili kayong president. Ang EM ay president, ang 1B, EM1A may president, ang EM1B may president. Ngayon, ang mangyayari ang global interstate system, sumusunod kayo sa mga batas ng inyong CSC. Sumusunod kayo sa mga batas ng inyong College Student Council. Kumbaga, siya ang United Nations ninyo. Kayo, separate countries kayo. May mga sarili kayong batas, galing sa president niyo sa classroom, pero ang mga batas na yon anchored sa batas ng inyong College Student Council. Kung anong sabihin ng College Student Council, i-re-echo ninyo, ibababa nyo dito para maintindihan ng mga klase nyo at yun na dapat ng sumunod. Kasi kapag hindi sumunod, kagaya sa United Nations, pwedeng mawala ka sa United Nations. Ano nga ba ang mangyayari kapag nawala sa United Nations? Maaaring hindi ka maging kasapi sa free trade agreement. Kaya baga ang Philippines, kapag pumunta ka ngayon, kapag member ka kasi ng United Nations, pwede kang mag-travel na walang visa. Sa Malaysia, ang Philippines libre na ang movement of people. Hindi na pwede kahit mag-visa, hindi na pwede o hindi na kailangan. Sa ibang bansa lang pwedeng magkaroon ng visa. Para sa movement of people, mas marami ng mga bansa ang kapag parte ka ng miyembro ng United Nations, kahit visa hindi mo na kailangan. Kumbaga, mas kukonti na lang ang babayaran mo kapag miyembro ka ng United Nations. Also, United Nations, kapag nagkaroon ng sakuna sa Philippines, kapag nagkaroon ng bagyo, Yolanda, yung mga ganon, nagbibigay sila ng aid. Ang tawag doon, foreign aid o United Nations. Bigyan nga natin ng ayuda ang Philippines. Hindi lang Philippines kasi masyado pang maraming miyembro ang United Nations. Masyado pang mga maraming member states ang United Nations. Hindi lang Philippines. Okay. Yan lang. Kapag umalis ka sa United Nations, what are the countries na hindi kasama sa United Nations? Hong Kong. Ang Hong Kong po kasi hindi po yan independent na bansa. Ang Hong Kong ang nagmamay-ari niyan is the China. So the Chinese government. Ang Chinese government kapag may mga utos sila dapat sumunod ang Hong Kong doon kasi ang Hong Kong colony ng China. Ngayon, another, Macau, China, magmamay-ari niyan. Maraming pagmamay-ari ang China. Sana all, maraming pagmamay-ari. Also, North America. Ang North America is not a member of United Nations kasi hindi ayaw sumunod ng North America sa mga policies ng United Nations. Take note that North America is ruled by a dynasty. Kapag sinabi natin dynasty, family. Ang ruler dati ng North America is lolo ng presidente ngayon ni Kim Jong-un. Ang dati nagmamay-ari o presidente ng North America is yung great father o great grandfather pala ni Kim Jong-un, tapos yung papa niya, tapos siya. Kumbaga dynasty. Ayaw nilang makipagsalamuha sa Western countries kasi sabi nila, they are just poisoning the minds of our people. I-search niyo ang North America. North America. North Korea. North Korea pala. Diyos ko talaga. North Korea. Okay. Countries must try to settle their differences by peaceful means. Ayan. Later on sa International Court of Justice, I will be discussing that. Countries must avoid using force or threatening to use force. The UN may not interfere in domestic affairs of any country. Ayan. Kapag ang United Nations kapag miyembro ka ng United Nations, kapag may alitan ang mga miyembro nito,
nilirespeto nila ang kanilang constitution, nilirespeto nila ang inyong independent sovereign country. Kumbaga, gano'n. Kapag may alitan ang Philippines at Malaysia, halimbawa, ayusin niyo muna yung dalawa bago ka magreklamo sa United Nations. Kapag hindi naayos niyo yung dalawa ng bilateral agreements, saka napapasok ang United Nations. O, kagaya ng nangyayari sa atin sa Philippines tapos sa China, nire-reclaim yung mga kalupaan natin dito ng Chinese government. O, sinakat ngayon, sabi ng Philippines, hindi yan pwede. Sinakat mo niyan ng Philippine government ang issue na yun ng panahon ni Pinoy sa United Nations, sa ano ba yun? Sa ECOSOC, Economic and Social Committee under the hindi yan UNESCO, tawag, nakalimutan ko yung tawag John, sa CIS, sa isang committee na nag nag-aantabay sa mga territories, tapos mga seas, mga ganyan. Tapos sabi ng International Court of Justice, dapat pagmamay-ari yan ng Philippines, pero hindi pa rin nag-uobey ang China. Bakit masyadong malakas ang loob ng China sa hindi pagsunod sa prinsipo sa United Nations? Eh, ang China part ng United Nations. Okay, bakit kaya? Ayan, this is the most important part, the organizational structure of the United Nations. There are 6 principal organs of the United Nations. Unahin natin. Ang General Assembly. Ang General Assembly nangyayari pwedeng every year, pwedeng semi-annual. Kapag sinabing semi-annual, 2 beses kapag may mga emergency meetings. Kapag sinabi ng General Assembly, assessing member countries and deciding on the budget. Nagkakaroon ng budget ang United Nations kapag nagbigay tayo ng tawag mo doon, donation. Donation ang ginagawang fund ng United Nations. Ang kapag miyembro ka ng United Nations, obliged ka, dapat kang magbigay ng donasyon. The bigger your economy, the bigger your donation. The bigger your market, the bigger your donation. Kaya ang mga big economies natin, ng mga countries, United States of America, siya ang the greatest contributor dyan sa United Nations. Also, China, France, Great Britain, Russia, sila ang mga big country. Japan is who are some of the countries na biggest contributors against sa donation. Kapag sinabi mong General Assembly, dapat lahat ng lahat ng representative ng countries na yan, dapat nandyan sila. Parang, kapag nagpatawag na yan ng General Assembly ang inyong College Student Council, dapat lahat ng mga estudyante nandyan. Pinatawag kayong lahat, mga ganyan-ganyan. Bakit kaya kailangan ng ganon? Why? Voting on important questions or recommendations on peace and security. Dapat 2/3 of 193, ano mo yan sa 2/3? Dapat 2/3 ng 193 countries dapat mag-agree, mag-vote ng yes or no. Gigirahin ba natin itong bansa na yan? Bakit na i-subject into persecution yung bansa na yan? Bakit kailangang limitahan ang galaw ng bansa na yan? Okay, yan ang importance ng General Assembly. And another importance of General Assembly, kapag may issue, yung bansa na yan, yung bansa ninyo, isubmit mo lang yung issue na yan sa UN Secretariat. Later on, nandyan yan, UN Secretariat, at pag-uusapan yan ng General Assembly para ma-raise mo yan yung question na yan. Philippines, grabe nga ang corruption sa Philippines. Paano natin yan gagawa ng legislative action o ng batas? Okay. Next, Secretariat. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kumbaga, ang trabaho ng Secretariat ay parang trabaho ng Secretary. Yung kapag nagkaroon ng General Assembly, siya ang magti-take note ng mga pinag-usapan at kapag pagkatapos nun, ipapa-approve niya or ratify niya sa mga miyembro ng United Nations. At kapag na-approve, i-submit niya na yan sa isang committee na namamahala kung ano yung ibig sabihin ng memorandum na yan o kung ano mang ibig sabihin ng batas na yan. Secretariat includes an international staff
working on duty stations around. Marami kasing secretariat dito sa atin. Primarily has an administrative function. Ayan. Yan, sa trabaho ng secretary. Pag minsan, mas maraming trabaho ang secretary kaysa sa president, di ba? Marami silang ginagawa. It services the other principal organs of the United Nations and administers the programs and policies laid down by them. Okay. Ito ang pinaka importanteng, pinakamahalaga, ito ang magandang pag-usapan natin dito sa United Nations. Bakit ang China go against the policies and principles of United Nations? Okay. UN's most powerful organ. Later on, bakit kaya, sir, bakit kumatanong nyo, bakit dapat baga ang powerful organ is the General Assembly since merong representative doon. Lahat ng mga miyembro ng mga country. Dapat General Assembly kasi nandun lahat ng mga president, nandun lahat ng mga representative. Dapat General Assembly ang pinaka-powerful. Pero bakit Security Council? It deals with threats to international peace and security. Ganito po yan. Take note that the Security Council has tinatawag nating Permanent 5 or P5. Itong P5 na ito ay the United States of America, the China, the Russia, the Great Britain, or the United Kingdom, and France. Ayan. Tingnan natin kung bakit very important itong Permanent 5. Kapag sinabi mo kasing Security Council, sila ang namamahala ng, kumbaga, uh, awag mo dyan, policy maker, sila ang may kakayahang mag-veto. Kapag sinabi mong veto, sila ang may kakayahang decline o hindi approvean ang ginawa ng General Assembly. Kapag sinabi ng General Assembly na girahin natin yung China, pero pag sinabi ng Security Council na hindi pwedeng girahin ng China, pwede po yung mangyari. Okay, take note. Ang Security Council may 15 members. Ang 15 members na yan, yung 10 dyan, pwedeng magkaiba-iba sa bawat year. Depende sa election ng General Assembly. Pero, may tinatawag pero may tinatawag tayo dyan na Permanent 5 or P5 na hindi pwedeng alisin sa Security Council kasi sila ang biggest contributor, biggest na nagde-donate, sila ang may biggest economy, sila ang kumbaga, itong mga economies nila, sila ang bumubuhay sa United Nations. And, excuse me, sila din po ang isa sa mga founding member states nag-establish ng United Nations. The United States of America, China, Russia, Britain, and France. Ang P5, kumbaga, ay this is the reason why kung bakit ang United Nations walang ginawa nung gera doon sa Syria, walang magagawa doon sa gera ng Iraq, walang nagagawa doon sa terrorism sa Middle East. Why? Because Middle East countries, ang kapanalig niyan or ang best friend yan, mga friend yan, si Vladimir Putin. And if you know Vladimir Putin is the current president of Russia. Russia, why? Ang mga teroristang yan, if you will not know, sabi doon sa documentary na napanood ko, yung mga terrorists na yan is being supplied with arms, mga bala, mga kanyon, mga tangke na mga submarine na yan. Ang nagsusupply niyan is the Russian government. Kumbaga mga mafia yan. It is not being talked about, pero doon sa documentary na yon, those are some of the concepts and ideas na pwede magbigay because Russia is the biggest country in the world na nagpo-produce ng military arms, ng mga kumbaga dyan sa Russia kasi makikita ninyo yung mas maraming warships kaysa sa tao. Russia is the biggest country in the world when it comes to geographical science. Pero kukonti lang kasi ang tao dyan kasi yung iba kasing area ng Russia very
masyadong malamig. Nandun mga tundra, mga masyado silang malamig na places. Ayan. Kaya doon lang sila sa may part na ganyan. Kukunti lang masyado ang tao dyan. Pero silang may pinakamalaking bansa sa buong mundo when it comes to geographical size. And yung ano nila, yung government nila, si Vladimir Putin, pag minsan command economy yan, or pag minsan very, di mo, walang pwedeng kumantil dyan sa Russia. Kapag kinantil mo ang Russia, nako, gigirahin kanyan. Kaya, ayan. Si Saddam Hussein, si Muammar Gaddafi, si ano pa ba yung mga terorista na bonggang-bongga ang mga pangalan, ang friendship niya Russia. Kaya hindi pwedeng hindi nakialam ang United Nations ang sa mga terrorist groups doon sa Middle East kasi friend niya ang Russia. Okay, hindi pwede, pero may isa dyan na Security Council, yun nga Russia, ang hindi nagsisignify na, sinabi ng General Assembly dyan na, bombahin na natin yan. Kasi madali lang yan sa United Nations. Bombahin na natin yan. Rush ay yung sa Syria na yan kasi maraming terorista. Bombahin na natin yung ano na yan, yung China na yan. Bombahin na natin. Pwede yung bobombahin na. Pero, ladies and gentlemen, kahit isa sa P5 ang hindi gusto or kung ayaw or hindi mag-approve doon sa recommendation ng General Assembly, ay wala pong magagawa ang General Assembly kundi tumango na lang. Kahit isa dyan sa P5 ang mag-ayaw, United States of America, China, Russia, Britain, approve yung apat, pero yung isa ayaw ng Russia, hindi po matutuloy ang pagbobombang yan. Kaya ang gumawa na lang ng paraan para masupil yung terrorism dyan sa Middle East is the North Atlantic Treaty Organization or yung NATO na pagmamayari or ang head dyan ay United States of America. Ang NATO ang may pinakamalaking military organization sa buong mundo kaya sila ang nagsusupil sa terrorism. Hindi yan kaya ng United Nations because andyan parati ang China sa P5 ay ang Russia sa P5 and hindi sila pwedeng palitan. Dito rin sa China. Sa China, kapag sinabi ng, ito yung recommendation ng International Court of Justice doon sa pag-aagawan ng mga bansa doon sa Philippine Pag-asa Island. Kapag sinabi ng ng General Assembly, kunwari, na eto nga yung China, dapat sundin mo to, hindi mo dapat pakialaman yan kasi masyadong malayo na sa inyo. Yes, historically, sa inyo dyan kasi nagkaroon kayo ng trade agreements with the Philippines, pero masyado na siyang malayo when it comes to nautical miles. Kapag sinabi mo nautical miles, yun yung sakop ng exclusive economic zone mo. Masyadong malayo na ba ang Pag-asa Island doon sa China? Ngayon, kapag yun ang recommendation ng General Assembly, pero pag sinabi ng Security Council na, no, hindi pwede, dapat ito pa rin ang mangyari, walang magagawa yan kasi ayaw ng China yung resolution na yon, ayaw ng China ang memorandum na yon. Kaya, walang magagawa ang General Assembly kundi tumahimik na lang. Yes, this is one of the weaknesses, kumbaga bias. Yes, bias po talaga yan. Ano na yan. Kaya kung magkakaroon tayo ng World War III, it's between United States of America, Great Britain, France. Sila ang magakampi. Ang magakampi naman sa World War III, Russia. Kasi si Vladimir Putin and Russian government, Vladimir Putin tapos Xi Jinping, friend-friend yan. Isama mo ng North Korea dyan kasi trade partners ang North Korea, Russia, tapos China. Ang Russia ang nagbibigay ng money sa North Korea para mag-operate ang kanilang economy. Ang Russia man ang nagbibigay ng arms, military arms sa North Korea. Kaya, Diyos ko talaga, baka magkaroon tayo ng World War III dito sa mga permanent 5 na ito. Kagaya ngayon, COVID-19. Dapat baga, ang COVID-19 baga nanggaling yan sa China. Pero bakit walang galaw ang United Nations na dapat China ang sumagot sa mga vaccine sa buong mundo, ipamudmud yan since mayaman naman ang China, ipamudmud nyo yan sa mga sa mga countries na medyo mahirap tapos i-free mo na yan ikaw ng
ano na mag-finance. Hindi yun na gagawa ng United Nations kasi ayaw ng resolution ng ganon ni China. Kaya baga si China timo masyadong safe. Masyado siyang chillax lang kasi he is one of the P5 doon sa Security Council. Dati ang tawag dyan sa China is the sleeping giant. Kasi ang laki-laki niyang bansa, pero dati when it comes to war, parati siyang talo. The Sino-Japanese War, talo sila ng Japan. The Russian War, ito, Opium War, talo sila ng Great Britain. Ang Russia tapos the Chinese government, nung nag-war sila, dati pa, hindi pa mga 9th century pa, talo yan. The France and China, talo yan China. Pero look at him now, the the giant has been awakened, has awoken, o kumbaga na ano na siya, gising na siya with the strong leadership of Xi Jinping. Kaya ayan, kaya tingnan nyo pag minsan si Duterte, pag tinan nyo si Duterte, gusto niyo makipagkasundo doon sa Russian government and Chinese government. Why? Kasi ang Russia tapos China, China, nandyan yung pera. Sa Russia, andyan yung gamit, military. Kung baga, pag minsan ang isip na Duterte ay ahead, futuristic, kung magkaroon man ng World War III, doon tayo sa dalawang bansa na yan. Sir, bakit umalis naman tayo sa USA? Kasi long-term friend na natin ng USA. Ladies and gentlemen, United States of America's economy is in shambles. Kung baga, masyado siyang, ano tawag mo dyan, uh, magulo ang economy, hindi siya stable, hindi kagaya ng China. Ang China kasi, marami siyang na-reach out na bansa. O ang China, pagmamayari niya na yung Sierra Leone, yung Sri Lanka, yung pagmamay one time magiging pagmamayari niya na rin yung Venezuela, yung tawag mo dyan, yung Sri Lanka tapos na, Sierra Leone. Yan, marami siyang mga hawak ng mga bansa. Ang ibig sabihin nun, marami siyang economy na hawak. At kapag marami kang economy na hawak, Diyos ko, masyado ka ng powerful niyan. And in Russia is tawag mo dyan, dependent siya na bansa, hindi niya kailangan ng ibang bansa para mabuhay. Even even alone, kaya niyang mabuhay ang Russian government kasi nandiyan sa kanila yung oil, may oil sila. Geographically blessed ang Russia. Ang United States of America kasi marami siyang kaaway na terrorist groups, Al-Qaeda, doon sa Middle East. Yan, mga marami siyang kaaway. Kaya si Donald Trump, nako. Kaya sabi sa si Duterte, nagsisiksikan natin ang government natin sa Russia under the protection of Russia and China. Kasi yung dalawang miyembro na yan ay part ng P5. Ayan, yan ang Security Council. Yan. Next, International Court of Justice. Ang International Court of Justice naman is the principal judicial organ of the United Nations. Kapag sinabi ng principal judicial organ, tagapaglitis, kumbaga siyang Supreme Court natin. Kumbaga sa classroom nyo siyang Sergeant at Arms. Ang International Court of Justice ay iba naman siya sa International Criminal Court. Ang Court of Justice, ang binibigyan niya ng paglilitis ay yung mga bansa. Alitan ng Philippines, China, Philippines, Malaysia, Philippines, Singapore, mga bansa ang hawak niya. Pero, ang International Criminal Court ay nililitis niya yung mga personalidad, single na tao na nag-commit ng genocide or pagkitil ng buhay ng maraming tao. Kumbaga, extinction ng isang race, extinction ng isang ethnic group, mga ethnic tribe. Nangyari yan sa Rwanda, nangyari yan sa doon sa mga tribes ng Africa, nangyari yan. Si Marcos, inimbistahan yan sa International Criminal Court. Kapag sabi ICC, International Criminal Court, iisang tao lang ang dapat managot, hindi po isang bansa. Kapag bansa naman ang pinananagot, International Court of Justice.
Okay. Next, ECOSOC. Ang ECOSOC naman is the central platform for debate and innovative thinking on sustainable development. Andyan na yung UNESCO, yan. When it say Economic and Social Council, the economic part, the World Trade Organization, economic, the social. Kapag sabing social naman, the environment, the social culture, ganyan-ganyan. Andyan din yung World Health Organization, later, ito to. Yan. Ang kabilang dyan, UNESCO, United Nations, Scientific Culture Organization, World Health Organization, kaya baga, sa international global interstate system ngayong may COVID, sinusunod natin ang mga recommendations, rules, and regulations ng World Health Organization kasi ang United Nations ang ating mother agency. Kumbaga, ang World Health Organization nagbibigay sa atin ng mga policies na yan, ng IRRs na yan, ng implementing rules and regulations na yan kasi miyembro tayo. Kapag hindi tayo sumunod sa implementing rules and regulations ng World Health Organization, maaaring mawala tayo sa member states na yan. And masyado, ang Philippines kasi hindi pa masyadong interdependent na bansa. Masyado pa tayong dependent sa ibang bansa when it comes to tourism. Okay. Yan. Okay. Another, tama naman po yung mga sinabi ninyo na sa IMF, yung mga different uh, types, um, different interstate systems. Ang IMF, I will be explaining about IMF sa next na ano, the World Bank, African Development Bank, the trade agreements, nabubuo ang hindi lang United Nations, sa example ko lang United Nations, may marami pa, ASEAN, APEC, OPEC, ano pa, the T21, the G20, Summit 20, marami pang different types, different organization, European Union, African Union, ayan, masyado pang marami, at nabubuo yung mga unions na yan is because pag minsan economically trade agreements, imports and exports. Kaya baga, kapag pumunta ang mga halimbawa, Singapore, tapos Philippines, pag minsan free trade na yan, wala na masyadong walang binabayaran na imports, walang binabayad na exports. Free trade agreement since meron kayong agreement nga, meron kayong pinagkasunduan na it may be in a form of um, unilateral agreement, bilateral agreement, or multilateral agreement. Ang unilateral agreement, very rare mangyari. Ang unilateral agreement, kapag sinabing unilateral, it is just isang siyang agreement na true sa isang country. Example, sa Japan. Sa Japan, masyadong mataas ang presyo ng rice nila, at hindi kapag in-export niya sa ibang bansa, hindi dapat magalaw yung presyo na yan o hindi dapat bumaba ang presyo na yan kasi para sa Japanese people, rice is a holy food. Very important sa kanila ang pagkain na yung rice na yan. Kaya very quality naman talaga ang Japanese rice. Kaya hindi pwedeng bumaba yung price na yan. Ito dapat ang price na yan, hindi dapat babaan kapag in-export. Unilateral yan. And it is being respected by other countries. Ang tawag dyan unilateral kasi iisa lang na country ang pwede mag-benefit. Pero yung agreement na yan ay true to all agreements. Kung baliwa, Malaysia, Philippines, nag-import ang Japan ng rice doon, walang magagawa yung mga bansa na yun kasi may agreement kayo na ganito because holy ang rice na yan. Bilateral naman, kapag sinabi mong bilateral agreements, by dalawa are between two countries. Philippines, Singapore, kapag nag-travel ka ngayon dito mga Pilipino sa Singapore, free ng visa, walang masyadong mababaanuhan. Pero kapag nag-import naman niya ako dito sa Philippines ng mga products from Singapore, okay naman, wala akong babayarang exports. Bilateral agreements ang tawag dyan. Multilateral o kagaya ng United Nations. It's from the word itself, maraming kind of agreements. It may be in a form of political, economic, social agreements.
Okay, ladies and gentlemen, that would be all. Yata. O, nag-ilang minutes na ba ako? Okay, that would be all for our discussion for today. Sa mga nakinig ngayon I want you to titingnan ko yung attendance ninyo kung nakinig kayo dito sa discussion ko. Kapag, please leave a two-sentence feedback sa ating group chat. Okay? Two-sentence feedback sa ating group chat. Yun lang ang attendance natin ngayon. Doon lang ako makukuha ng aking performance for today. I hope you learned something today from me sa contemporary world. And yung learnings na yan, ipasiwalat nyo pa, ipaano pa, ipa-spread nyo pa yan. Wag po, no to fake news ha. Dapat doon lang tayo sa mga sinabi ng experts. Experts talaga. Thank you so much. Bye-bye everybody. Have a nice day.